Automatic naman yun mag-share sa Flip, di ba? Hindi. I-share ko na. Ako na mag-share. Okay. Kailangan mo pang i-share. Live na ba tayo? Wait. Live na ata. Hindi ko makita eh. Malamang. Malamang. Ayun, no? It's live now. Okay. Na-share mo na? I-share ko ba? Teka lang. Okay. Loading pa. Utusan si boss. Ayun, no? May 14 viewers na tayo. Okay. Good afternoon, everyone. Good afternoon, everyone. Welcome to another edition of Just Success. This is Ana Soriano. Natawa ako bigla. If you're watching, say hi sa comments and kung saan kayo ngayon. I'm still at Singapore, enjoying our vacation while still working. Bongga, di ba? Ikaw, boss. Bongga ka. Ako naman, I'm in... share ko na. I'm in Krakow, Poland. We're traveling Europe. Wala lang. Mas bongga, di ba? Mas bongga na. Wait lang. Ay, mas mura kaya dito. Mahal kaya sa Singapore, di ba? Ganun ba? So, mas mahal pala dito. Diyan na lang ako pupunta. Mas bongga yung bakasyon. Mas bongga yung sa'yo matagal. Sa akin, 2 weeks lang. Pabonggahan ba to? Ano ba yun? Teka lang, wala akong mabasang mga nanonood. Wait lang, boss. Ay, meron na. Ayun, si Levi. Akala ko na gustong manood eh. Wait lang. Hi, Annie. Hi, Regina. Ruel, Robert. Si Honey. Sa phone mo, buksan mo lang sa phone. Ay, nako, may gumagamit ng phone ko. Wala akong karapatan sa phone ko ngayon. Nasa laptop lang ako. Kaya nga. So, nag-greet na ba? Nag-greet na ba natin? Teka lang. Share ko sa profiles ko. And guys, I'll be giving away a PDF guide. Kala ko house and lot. A PDF guide if you share this video and type that you shared it. So share nyo dali! And then pa si Jaya, si Beaufort. Ang dami nanonood. Hi, Sir Jason and Mana. Watching from Cavite. A secret PDF guide. We'll reveal it lang towards the end of the interview. After 2 years. Joke. Sige, introduce ko na yung guest ko. Ako na ngayon ang may guest, di ba? Today's guest, well, pag-guest na lang siya. Siya na ngayon ang guest, is the founder of WFHR and Flip. He is also the owner of coldbrew.ph. Di ba may promotion? A digital nomad, my mentor, business partner, and a very dear friend with a very big heart. Galing, di ba? Parang beauty queen. Wow. Please welcome no other than Mr. Jason Dulay. Palakpakan ka. Hey, good afternoon, everybody. Good afternoon, Anna. Thank you for having me here. It's an honor to be here. Diba? Hindi na to just success. Unsuccess. Ang ibig sabihin, unsuccess. Hindi ka successful. Unsuccess eh. Joke lang. Sige na, ikaw na. Sige, so that's me. Okay. Ayun na nga. Ano na nga bang pag-uusapan natin? So, boss, magandang hapon. Handa ka na ba? Parang rated K lang to. Handa ka na ba? Handa ka nang Handa ka nang ma-nosebleed. Magbibisaya na nga. Dito. So, ikwento mo naman ng buhay-buhay bago ka naging freelancer. Sige. Kaniadtong wag ganon. Kailangan translator dito. Bawal mag-English. Bawal mag-English, bawal din mag-Bisaya. Tagalog lang tayo dito. Ako ang host eh. Ako masusunod. Ang host. Sige. I'll start the story when I was mga 10 years old. Ang layo. So mga 8 hours? 5 years ago lang. 5 years ago. Okay. Sige. So, 10 years old, ever since I was 10 years old, may hilig ako sa mga, to earn some extra on the side. Mga palit, mga gigs, mga side projects, ganun. Hindi naman MLM, ha? Wala akong MLM at that time. Hindi rin ice candy. Hindi rin ice candy. What I used to do, alam mo yung POG dati?
Yung yung bilog, tapos ginaganon. Oo, ginaganon. Sige, buti naman ako lalaki, alam ko. May pog ba ngayon? Or bumalik ba yung May pog mo? naabutan pa naman ng mga anak ko at naabutan ko pa rin naman. Grabe. Parang bumalik yung pog eh. So back when I was 10 years old, what I would do, kasi may mga pogs na collectible, mga special edition, mga ganun. So bumibili ako ng mga packs, and I would sell them individually sa mga classmates, mga 20 pesos, mga ganun. This man. Parang wala lang, gusto ko lang, parang mahilig din ako sa pog dati. So that's parang mga side project, mga things on the side. That's how I started. Sa mga pogs talaga, kasi mahilig ako sa pogs. Tapos later on, yung mga basketball cards. Ganyan din yung kapatid ko, yung NBA cards, 'di ba? Ang mahal nun kapag so yun, binibenta ko rin mga basketball cards. And then tambay ka din sa mall, yung parang nagbebenta-benta niyan. 'Di ba ganun yung usual? Hindi, parang merong sa school. Okay, kasi yung kapatid ko parang pupunta doon, tapos parang may meet up pa yan. Hindi ka ganun. Wala pa kaming internet nun. Sige, go. May internet na, pero hindi pa wala pa yung mga meetup na yun. MIRC lang. So ayun, I also sold basketball cards. Tapos nung college, I also was able to sell yung mga, at that time, uso din yung mga jewelries na yung mga precious stones, ganun. Oo. So I sold that din. Mga sideline lang. Tapos mahilig din ako sa gadgets, 'di ba? Mga cellphone, mga ganyan. So more on sa call center na yun. Pero yun, parang ever since, I always looked for parang yung mga side project. Tapos pumasok din ako sa Daki, alam mo yung Daki, ganun. Oo, parang networking din ba yan? May mga staff toy ba yan? Yun ba yung Daki? Yung mga pillows, yung mga pillows ganun. pala. Oo. Pumasok din ako sa Daki. Mga sideline lang. Pero hindi ako are you open-minded? Ganun. Hindi ako hindi ka nag-power. Hindi ko gumaganyan. Pero sa school, sa college, nagbenta ako mga Daki, mga ganyan. And then, one of the other things na I'd like to share when I was growing up, ito, medyo bad influence din ako eh. Bad boy ako dati. Parang mahilig. Kasi hindi ako mahilig sa school before. Not really. Okay lang, mahilig ako sa shortcuts before. Parang hindi ako Parang ngayon, parang prepared ka lang mga after 5 minutes ng interview. Oo nga. Sige, usually sa college, hindi ako pumapasok sa class kung hindi nag-check attendance yung teacher. Ganyan. Hindi naman kailangan eh. Kasi kapag test, mag-aaral ako mga the night before the test. Tapos ayun. Magaling mag-cram. Cramming lahat eh. Oo nga. Tapos yung batch namin, ito ayaw ni Holly. This is something Holly hates about yung past ko. Parang yung batch namin is grabe yung booking ko talaga. Yung cheating sa batch namin. Rampant yun. Kasi at that time, uso na yung mga 3310, yung mga 8250, ganun. Tapos kung may colored ka na cellphone, parang wow, yaman mo na. Paliitan nun, diba? Paliitan. Oo. Ganyan. Hindi, yung cellphone ko dati is 3210. Naka 3310 ako, tapos nasira yung 3310. Bumili ako ng yung may keyboard. Yung palapad, yung pa ganon? Oo. Pero black and white pa rin. Sige. May keyboard, pero pang text lang. pang surf ng internet. Anyway, uso yung cheating nun kasi parang newer yung cellphones at that time. So yung mga cellphone, parang cheat. ABCD, yung mga ganyan. Yung departmentals exam namin, yung buong yung buong multiple choice, ganyan. Oo. So, ayun, rampant yung dun sa batch namin. As in, yung nakikita mo ngayon mga CPA, yung mga lawyers ngayon. Sila yung yung mga leader-leaderan. So, binubulgar mo to dito. Sisirahin mo, karir mo dito. Basta, hindi ko nang i-book yung pangalan nila. Pero yung share mo mamaya. Yung share niya sa PDF.
Kita mo yung ibang lawyer na masyadong yung high-achieving lawyers, high-achieving accountants, mga big companies na sila. Hindi mo alam sila yung mga leader-leaderan. Ako hindi ako leader dati. So hindi mo sila member dito sa Flip? Hindi ko, parang may ibang mga classmates. Lagot ka. Okay, so yun, tapos? Yun, di ba? Parang ever since, gusto ko ng yung mga easiest way to not tamad ako actually. In short, tamad talaga ako ever since. Even today, di ba? Nung pumasok ako sa call center. Hindi pa pala. Before college pala. Pumasok ako sa Greenwich Pizza. So hindi ako ganun katamad, di ba? Pumasok ako sa nag-fast food din ako. Na-experience ko yung fast food. And the reason I bring it up is parang ang dami kong natutunan sa fast food actually. Na even today, nakikita ko yung mga lessons na learn ko sa fast food. Ana, andyan ka ba? Hello? Ay. Choppy ka ata. Dito ako, hello. Oo, choppy ka ata. Chubby ako, hindi ako chubby. Chubby na ako, chubby. So, ayun. Okay na. Okay na. So, ayun, parang pamasok ako sa fast food. For summer lang, so mga 2 months lang ako doon before ako nag-college. And yun, sa Greenwich Pizza, natutunan ko how to make pizza, ganun. Until now, marunong ako mag-pizza, diba? Ayos. Mag-grate ng cheese na pabilisan. Basta and then, you get, habang nag-prepare ka ng pizza, nasunog yung kamay mo, ganyan. Na-experience ko yung lahat dati sa Greenwich. Grabe naman nasunog. Mapasula. Sinunog na yung kamay. Okay, go. Oo, sinunog talaga. Sorry naman. Sige, ako taga-correct ng Tagalog mo. Oo. So, ayun, after college, kasi ako, di ba, management accounting, yung nag-graduate ako ng management accounting. So, after college, parang, ang yung iba, pumasok sa mga bangko, ganyan, ayaw ko naman mag-bangko. And then, hindi ko na-try. Ayaw ko rin mag-CPA kasi feeling ko ang boring sa mag-CPA. Kainis. Ako rin eh. Gusto ko yung action pala. Sige, ikaw na lang. Ayoko magkwento. Oo. So, pumasok ako sa call center kasi parang yun yung high-paying na parang okay naman. Na hindi naman doctor or hindi Hindi ka mapapagod masyado ba? Oo, feeling ko. So, actually, yung friend ko ang sabi, ang ganda dito sa call center. Dito tayo. Sige. Pumasok ako sa call center. And then, sales ako dati sa call center and then pumasok ako customer service, parang tech support. And then na-promote din ako doon. Naging trainer din ako after mga 1 year, 2 years, ganyan, 1.5 years. Naging trainer din ako sa call center. Pero sa call center naman din, mahilig rin ako sa gadgets, diba? So, nag-buy and sell din ako ng mga gadgets dati. Mga cellphone. Mga cellphone, ganyan. Tapos, mahilig din ako sa Japanese food, di ba? So, nag-research ako paano gumawa ng sushi, ganyan. And madali lang naman pala. So, ginawa ko, binenta ko rin in the call center. Ayos. mga lahat ng hilig ko, ginawa kong sideline. Actually, ganyan. And challenging naman siya. And masaya, di ba? I wasn't earning that much. So, sideline lang. Pero I was able to do things that I enjoyed. Kasi yung call center na work, I figured out na masyadong boring din siya, masyadong nakakapagod din siya. So parang the fun that I had was itong sa mga sideline. I was earning, pero most of the time I was doing things because I like doing them. Yun naman. So paano ka naman napunta dyan sa pag-freelance? Sige, parating tayo dyan. Parating na. Sige. Antayin ko. Atat ako eh. Sige, kwento mo pa. Excited ka masyado. Excited ka ako masyado. Ano din pala. So sa work, yung na-learn ko sa fast food is pabilisan, di ba, ng trabaho. Nag-fast food ka ba? Hindi. Pero I think
yung mga audience natin nakatry ng fast food, pero pabilisan yun. Oo. Yung may time limits din yun. Tapos may competition din yun. Anyhow, when I was working sa call center, nag-trainer din ako and naging team manager din ako dati. I applied that lesson na parang efficiency, pabilisan ng trabaho, pero still okay pa rin. So one of the things na parang I was known for doon sa call center, nung nag-manager ako, nung team manager ako, I was known for na parang akala nila tamad ako. Wala akong ginagawa. Iba kasi what I would do dahil sa call center is tapusin ko lang yung lahat na kailangan tapusin. Parang in ilang hindi pa tapos yung araw, tapos na lahat. Tapos naglaro kami ng cards sa break room. Okay. Naglaro kami ng cards, yung magic cards actually. Naglaro kami dun. Uso rin yun, 'di ba? Yung magic cards na Oo. kapatid ko. Palitan din yan, 'di ba? May trading din. Oo. Ano din yun? Magastos din yun actually. So, anyway, yun ang ko. Parang, so yung mga ibang managers, kahit yung agents, nakita nila ako, ano na si Jason, na sa naman, naglalaro ng cards, hindi wala nang ginagawa trabaho. So that's what they thought. Pero kung tingnan mo yung di ba sa call center, importante yung numbers, KPIs yun. It's all about numbers, production. So when you look at the numbers, maganda naman yung numbers ko. Top performing naman ako. Pero naglalaro na ako sa break room, nag-cards, nag-magic cards, na ganyan. So yung ibang manager parang ayaw nila sa akin. Kasi bakit? Iba lang. Bakit ayaw nila sa'yo? Dahil akalang nila tamad ka nga. Kasi yung mga higher level na managers parang they liked yung production ko. Ang galing ni Jason. Pero if you look at me, parang wala naman tong ginagawa. Parang pasimple lang eh. Kasi hindi rin ako mahilig sa... Parang walang ginagawa. Pero tapos na sa trabaho, ganyan. Tapos kasi hindi rin ako mahilig sa yung 'di ba, especially sa corporate, 'di ba? Uso yung chika-chika, ganyan, 'di ba? Yung mga chismisan. Ngayon naman ayaw mo nun eh. Yung mga chismisan. Oo. Kaya yung managers, hindi sila matapos early, 'di ba? They finish on time. Yung iba, hindi na matapos kasi dal. Ako, trabaho lang. Tapos pagkatapos ng trabaho, laro. 'Di ba ganyan? Yun talaga yun. So, that's one thing na parang galing din sa fast food na I reinforce sa call center na getting things done quickly, and then doing things I enjoy. Parang yung sideline, tapos yung maglaro ng cards sa break room, ganyan. Oo. Hindi ko maganda sa hindi ako magaling sa sa perception management kasi wala akong pakialam. If they didn't like me, wala akong pakialam. Wala kayo. Kasi okay naman yung numbers ko, diba? So, and binayaran naman ako. So, if you didn't like me, wala akong pakialam dati. Hanggang ngayon din. Wala akong pakialam, diba? Ayaw mo sa akin, bahala ka. Alam ko yan. Okay. Pero ever since yung isang dream ko is to really travel the world. Especially in Europe, hindi ko naisip na kaya kong gawin. And right now, diba, I'm in Europe right now, so parang na-achieve ko din yung isang dream ko. Sinusundan nga kita eh. Ikaw nga ko eh. Ikaw nga idol ko dyan eh. Unti-untiin ko din yan. Palang araw. Kasi diba, parang ang mahal to travel to Europe. Oo. And dati hindi ko naisip. I was earning mga 30,000, kung mix mo yung mga sideline, baka mga 35,000, 40,000 ganyan at that time. And pala, in 2009, 'di ba, mahilig ako sa mga sideline. Mahilig ako sa internet, sa computer, ganyan. So I heard about itong earning online. Kaya, and I read yung
yung iba kinaya nila. Parang may mga sideline sila, they're earning online. Kaya ko naman to. Mga forums pa to dati. Wala pang Facebook. May Facebook nata pero bago pa yung Facebook. Wala pang Facebook groups. Baka Friendster. Friendster pa kami nun. Friendster, MySpace, ganyan. So, ayun, I thought, kaya ko naman to eh. So, ayun, nag-start ako sa Odesk. As a freelancer, nag-start ako ng profile. Nakita ko yung mga top earners, mga programmers before. And then, at that time, I didn't know how to do programming, di ba? So, what I did is I put yung mga skills ko sa profile ko, yung alam ko yun. So, mga Microsoft Word, Excel. At that time, marunong ako mag-QuickBooks, mag-bookkeeping. So, I put that sa profile ko. And then, I wanted to study programming, pero you need a lot of time for it. So, ginawa ko is, I was able to study yung parang web design, yung basic web design. And then, nagulat ako when I first got hired. Sa Upwork. Anong cover letter? Paano cover letter mo na? Sample! Cover letter ko dun is pang newbie na cover letter. Dati. Paano nga? Hindi mo na maalala. Hindi ko na maalala. Ano ba yan? Mga 10 years ago na yan. Sige. Pero, mga pang newbie na cover letter. Nagulat ako na-hire ako. I was still working in the call center at that time. Pang $5 job ata yung first. Yung mga Excel, ganyan. Eventually, $5 parang... agad? $5, yung project-based, ganyan. Okay. Oo. Pero nag $5 an hour ako. Aggressive din ako dati kasi sideline lang to, di ba? Kasi may call center work ako. So, inisip ko, sige, i-increase ko yung rate ko. Gawin kong $10 per hour. Ganyan. Napala ako sa'yo eh. Okay. Nag-work naman. Kasi if walang mag-hire sa akin, okay lang din. Kasi may trabaho ka naman kasi. May trabaho naman ako. And then pang sideline lang talaga ito. Like, after work, weekends, ganyan. And that's what I enjoyed din sa freelancing dati when I was doing full-time work. Kasi pang free time lang. Tapos flexi-sched naman. Hindi naman kailangan schedule as long as matapos mo yung trabaho. So yun. That's I started earning online. Eventually, ang dami kong ginawa before. Ang dami kong jobs na napasukan yung mga admin work, Excel, PowerPoint, QuickBooks, website tester, game tester, mga ganyan. Gumawa ako ng voiceover ako sa Quicken na course, ganyan. So, a different variety of jobs dati. And I like the flexibility, definitely, of being able to work anytime. And then, later on, yung mom ko nag-migrate sa Canada. Mga 2011 ata. Yung mom ko nag-migrate sa Canada. Kasama kong sister ko. And then, si Holly naman, pumunta siya sa Qatar. Kami na ni Holly nun. Oo. Nag-iisa na ako sa Cebu. May mga friends ako, pero yung family, tapos yung girlfriend ko, wala na. So, at that time, uso din yung Singapore. Yung lahat ng Pinoy nagsi-Singapore, no? Oo nga, yun yung year na yun. Inisip ko, sige, punta kaya ako sa Singapore. And I was earning online. Mga 25-30K. I was earning online. So, parang kaya naman na pumunta ako sa Singapore. So, pumunta ako sa Singapore. And then, hire ako sa Singapore. Pero mga 1 year lang ako dun eh. Kasi ayaw ko yung culture dun sa Singapore. Yung work culture, ang super stressful. So, at that time, parang I was doing sales and I started doing mga websites na rin sa company dun. Pumunta ako sa US. After ng Singapore, pumunta ako sa US. Tapos nag-part-time ako as yung trabaho ko was web design na. Anong year na yun nagpunta ka ng US? 2012? 13 ata. Feeling ko 13. Hindi ko sure. Pero yun, pumunta ako sa US. Tapos yun, web design yung trabaho ko. And then, even though I had yung job na web design, nag-freelance pa rin ako. And then, I met other freelancers. Kasi yung freelancing community
dun sa US is usually mga local clients. Di ba? Mga American clients. Di katulad dito sa Pilipinas na we have to get clients sa US. So I met other freelancers. And then that's when I learned na iba yung the way they approach clients compared sa mga Filipino freelancers. Oo. Parang casual, informal, tapos yung mindset ko doon na change. And then I applied what I learned sa kanila, from them. And then yun, parang I was working full time and then nag-freelance din ako while I was in the States. Tapos eventually I realized na parang I could move back to the Philippines. Parang kasi I was earning online at that time, parang yung earnings ko online nasa mga 100K na. Wow. Oo. So feeling okay naman to sa Pilipinas it's more than I thought I'd be able to earn. So ayun, and then I didn't like yung snow actually. Yung isa sa ayaw ko yung snow. Yung first time parang ang ganda ng snow, pero eventually pag matagal sobrang lamig. Ang hirap mag-drive especially sa snow. Ang hirap maligo. may heater naman doon. Okay. Grabe naman. Ayos na yun kung walang heater din. Tapos ayun. So bumalik ako sa Pilipinas. And then kami ni Holly, we were talking about the time na mag-resign na din siya. So ayun, so bumalik ako sa Pilipinas kasi we were going to magkasama na kami ulit after ng Qatar niya, di ba? And then when I was back in Cebu, yung mga churchmates ko, yung mga former workmates ko, they'd always ask me kung anong ginagawa ko, like what I was doing. Sabi, nasa bahay lang, di ba? Wala lang. Tapos internet lang. Internet lang, ganyan lang. So at that time I realized and interested sila, paano ba yan, ganyan. And that's when I really realized na parang interested pala sila dito. Hindi nila alam. They don't know about this, and then I talked to them. I helped them out. Parang 2016, ganyan. 2016 na to. Mga end of 15, early 16, I was helping them out, and then when they got hired, ganyan, parang and they thanked me, parang thankful sila, and I realized na parang other people could also benefit from this, diba? From itong freelancing. So and I wanted to help, especially yung other Filipinos. Na-realize ko na others, yung kasi I was talking to mga former colleagues ko, parang they were working hard pero maliit lang kinikita nila. Kahit anong trabaho. Oo. Kahit sa call center, tapos ang laki ng expenses, di ba? So I thought, I'll create a course. Actually, nagsabi, I'll create a course and then offer it sa mga Filipinos. Yun ang goal ko, to help, to be able to help them out, and earn online dollars, ganyan. And it started side project lang kasi I didn't think na marami naman mag-enroll, di ba? Parang wala lang. And then when we got the first student, ang saya ko, wow. Anong month nga yun? May ba? May ka nag-start niyan, di ba? Parang May ako na yan eh. Pero sabi ko, scammer siguro to. Ayoko nga mag-enroll. Mga May. May nakita sa FB. And from there, parang more and more people were interested, were enrolling. And I realized, ano pala to? Parang this is something that a lot of Filipinos could really benefit from. At the start, hindi ko na-realize how big it could be, actually. Parang yung una is just yung mga friends ko or yung mga kasama ko. And then eventually, ayun, it was able to grow. It was able to reach more people around the Philippines. Hindi lang sa Cebu, pero around the Philippines, diba? And
as I heard more and more yung mga stories of people na, oy, thank you, ganyan, ganyan. Parang na-motivate din ako to really, ayun, nag-ads na ako. Di ba? Umabot na sa akin, nag-enroll na ako. Ganyan. And then, yun, right now, di ba, we have over 2,000 students. First student mo, may nagtatanong, who was your first student, Sir Jason? Actually, hindi. Well, friend ko. Pero yung, mga friends ko, yung first students ko. Yung at that time, actually, free pa yung mga first students ko. Kasi, I was, mga kilala ko lang. And then yung first paid was friend ko din. Pero, yung first paid student, friend ko, kasi kilala ko. Pero, yung mga May 2016. So, may nakapasok na hindi ko kilala. Hindi mo nakilala. May nag-enroll na. Oo. Dahil sa ads mo? Oo, dahil sa ads. Oo. Una, nung friends of friends lang, kilala lang. Sabi lang. Oo. So, yun. And ngayon, andito na sila Ana. Diba? We were able to grow. And reach a lot of people. Hindi ko naman iisip before na we'd be able to reach thousands of Filipinos. Pero diba? Ngayon we've reached over 50,000 people. Ayun. So, na-happy din ako dun. Diba? Ang saya, dami na. Oo. Especially yung mga those I would never be able to reach. Kasi if sa Facebook lang, friends lang, and able to help them out. Pero like with the help of online, di ba? We were able to reach people sa Mindanao, iba't ibang parts sa Luzon, di ba? Yes. And even yung mga OFWs na nasa UAE, yung mga ganyan. And we wouldn't be able to do this if it wasn't for yung parang online. So, na-happy din ako na we were able to help and reach yung parang thousands of people. Yun. Yahoo! So, ano naman ang natin niya? Di ba may bago ka pa? Dinagdag mo pa yung cold brew. Yung cold brew, kasi may hilig, di ba? Yung sabi ko, one thing I liked about freelancing din is I was able to do things na parang it seemed interesting to me. So yun, nung pumasok ako sa web design, parang interesting. Nung pumasok ako sa parang pag-test ng game, I only did it because parang I enjoy the job. Kahit ito sa WFHR, I did it because I enjoyed helping other people, diba? So parang lahat ng ginagawa ko ever since are things that is because parang fun. Do it for fun. Fun lang. You do it for fun. Tapos nasa 2,000 plus na yung student. Fun lang. Do it for fun. Tapos sa flip nasa na tayo? 45K na ba? Dami na. Pero kung nandiyan pa pala yung WAP dati, mas marami na rin tayo. Pero yun, and yung cold brew din, I started it for fun din. Oo nga. Pamix-mix ka lang ng kape-kape, ayan. Benta-benta na. Kaya. So, ayun, may coffee na rin na online store, coldbrew.ph. Ngayon, I've been doing mga videos, papromote natin yung YouTube mo mamaya. Yung YouTube, Jason the Nomad, or Facebook, nasa Facebook din. So, ipapaste ko yan. Meron yung pang ko mamaya sasabihin ko pa yun mamaya bago matapos ang lahat. And pala, di ba, yung before, isang dream ko is to travel Europe, and I was able to do that because of freelancing. 2016, nag-travel kami sa Europe. Well, before that, hindi, July ba nag-start? August. July ako nag-enroll ako, August din, nandito ka ba? Mga September yata yun. Nag-ano kayo? September ba? Oo, September. Tapos October mo kasi ako nang hinire. Okay.
Alam mo na. O yan na, pinis ko na yung bison.ph/YouTube. Follow and subscribe. Magbabasa-basa tayo. May kwento ka pa? Pero before that, before nag-Singapore ako, nag-travel na ako sa Malaysia, sa Hong Kong, Singapore, ganyan. Pero yung Europe, yung pinaka-dream ko talaga. Oo. So ayun, noong 2016. Gagayahin kita. Ako din. Mga next. Pagtapos na yung mga anak ko. Yun kapag may anak na, mas iba na yung Mahirap kasi, pag may anak na, ang dami pa, 4. Buti sana kung isa lang or 2, diba? Or pag madami, medyo magastos talaga. So, kakaririn ko yan. Gagayahin kita. Ikaw ang idol sa travel. Ano na to? Magbabasa ako ng mga ka-churvalon dito. Sige, go. Sabi ni Isay kanina, kakaalaman na ng edad. Nung nagsasabihan ng mga unit siguro ng cellphone. Wag mo nang bilangin, Isay. Alam na natin yung kung ano yon. Kasi baka mag-backtrack ka pa. Ano pa ba? 2 years old lang ako nung cellphone ako. Bongga. Uy, i-share nyo naman yung interview ni Bossing. Meron siyang pa-free house and lot. Oo. May PDF akong ibigay mamaya. Free guide mamaya ibigay. If you share and comment na you shared it, na you shared this interview. May PDF file kayo, kachurvahan. If you have any questions for me, let me know sa comments. Oo nga, tanungin nyo siya habang nandyan. Libre ang sagot. Sabi, wow, travel vlogger na rin si Bossing. Of course. Yan. Oo. Share niyo yung mga vlogs din. May share button naman. Kaya, share. Habang wala nagtatanong, meron akong dito. May pa-contest ako sa'yo. Lagot ka sa akin. Ito, maiba naman. Para hindi ko pa ito ginawa ever. So, ito, maiba naman. Magsasabi ako ng isang word or name, tapos describe mo yung one word that comes into your mind. Sige. Prepared ako dito. Holly. Love. Freelancing. Freedom. Travel. Fun. Coffee. Good. Ano ba yung mga words ko? Yung grade 1 natin yung mga words ko. Kaya, ang saya ng mga sagot. Love. Bali sa sumihin niya. Holly. Baliktad lang nakakainis, hindi pinag-isipan. Ayoko na nga, walang kwenta. Ito na lang para mas masaya. Mas masaya to, Bossing. Excuse. Teka lang, nanapin ko lang yung kodigo. Eto. Parang kilala mo ba sila, Doug Kramer at saka Cheska Kramer? May anak sila, si Kendra. Tapos may Tagalog time sila. So, yan ang gagawin natin sa'yo. May Tagalog time. Pero tongue twister. The best to. Ito talaga inaabangan ko dito kaya gusto ko nang pabilisin kanina yung kwento. Teka lang, sira yung internet ko. Hindi. Malinaw ang dating mo. Walang sira-sira dito. Ay, ito, unang-una. 70 puting pating. 70? 7 pating-pating? 7 pating-pating? 7 puting pating. 7 pating. Hindi, puting pating. 7 puting pating. Ayun. Ang saya, di ba? Pakibigyan niya hali ng tissue si Bossing. Mama, nagna-nosebleed na. Eto, bababa ka ba, baba? Bababa ka ba, baba? Magaling. Bongga. Kaya ko yun, nakala ko. Ito. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Ay, ang galing! Nakakainis. Hindi na hirapan. Eto na. Last na to. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Minikaniko ni Monica ang ano? Makina. Ang makina ng manika. Ng manika ni Monica. Monica. Minikaniko ni Monica yung ang makina ng manika ni Monica. Ang haba. Hindi mo na tapos. Tapos basahin ko. Dali. Pepace ko. Kailangan ma-perfect mo tapos mabilis
Saan? Tabi. Sa Zoom or sa ano? Sa Hindi, Facebook? dito sa comment sa Sa Zoom? Sa Facebook? Oo. Kita mo na? Minikana ko ni Monica ang makina ng manika ni Monica. Oh, magaling naman. Magaling, magaling. Magaling ako magbasa. Oo nga. So, na ano mo naman, di ba? Nabasa mo naman at saka nasabi, hindi ka naman nagdugo ng ilong. Ano itong Hindi naman. Yung mga comments. Okay. Sabi ni Jason, Pitong yes, puting-pating. because of one course from Sir Jason Dulay, I was able to find a job as Shopify manager, hiring people that will complete the team and manage the store. Now I'm earning 300 per project. Wow, bongga. Wow. Hindi ko kilala si Jason Diaz. Nasa bootcamp pa to. Hindi ko student ka ba, Jason? ng bootcamp. Pero I'm glad. That's great to hear. Na I was able to help you. Kaya madami ka kayong natulungan. Almost. Inspired din yung story. Kaya nga sabi ko, di ba, ako yung nagpumilit. Ako actually nagpumilit sa kasi ko, interviewin kita, bossing. Alam nga namang nag-interview ako ng iba, ikaw hindi ka interviewin, di ba? Bilang ako nang taga-interview. Kasi hindi niya pwedeng interviewin pala sarili niya. Hindi natin naisip. Mahirap na, di ba? Mahirap pala yun. So, yan. Nag-share na daw si Marie Chris. Thank you. Yan. Share. Malapit na ba tayong matapos? Ang bilis pala ng oras kapag pag medyo bongga ang kausap. Okay. Bongga pala ako kausap. Oo, pagka-Tagalog. Wala ka na bang ipopromote dyan, bossing? Para Anong i-promote? Well, yung if you don't like YouTube, yung Facebook ko, Jason the Nomad, nagpo-post din ako ng videos. Kasi yung problem lang sa Facebook page is hindi masyadong nakita yung mga videos kung Facebook page. Sa Instagram mo din, di ba, maiksi lang pag ng video. Oo. So, pero it's easier to share kapag Facebook. So you can share doon yung sa Jason the Nomad. Oo. Yeah, sabi ni Elizabeth Godinez, thank you for the inspiration, sure. You're welcome. Inspired ka ba? Nalasing ako. Si Margarita Ramos. Eto may tanong, what is your personal advice to the newbies who are still struggling to get a freelancer job? Parang ito lang sa tanong na ngayon. Tanong for the whole interview. Well, I guess the number one piece of advice I can give you is this. Well, kasi if you've watched yung mga videos, if you've enrolled in the courses, and like followed, of course, if you've enrolled and studied, then you should know what to do. You already know what to do, diba? This is the same thing that I did, what Anna did, what the successful freelancers did. These are the steps, diba? You already know the steps of what you need to do. What you need to develop is discipline and consistency lang talaga. Because that's what most people don't have. Most people kasi they're not patient. Pag nahirapan, ayaw ko na, tama, ganyan. But it's really consistency and discipline that you have to cultivate talaga. Ako, one of yung mga isang strength ko is hindi ako masyadong na-demotivate or hindi ako masyadong na affected sa mga stuff. Because I know what to do and I just keep doing it. So that's it. It's simple lang. It's very simple to say na just need to develop yung discipline. But it's hard to do. It's really hard to do. Kasi you feel sad, you feel depressed, you feel like giving up. But if you think about it, if ever you do feel sad, just remember, sabi ni Sir Jason na all I need to do is just keep going, keep doing, keep following the advice that I've been following, keep following the lessons and so on, and then that's how I'm gonna get success. Ayan. Ay, sumagot si Jason Diaz. Sabi niya yung email marketing course yung in-enroll ko sa'yo. All knowledge nice. course na nandoon ay napaka-effective. Enroll na kayo. Thank you, Jason. Ito pa, tanong ni Joanne Mandalupe. What's your biggest project or achievement? Balay, sakyanan, financial investment?
Well, nakabili na ako ng condo. Balay. So I guess that falls under balay. Pero like hindi niya kailangan ng sasakyan kasi palipat-lipat siya ng kung saan lupalop ng earth. Bili siya ng eroplano. Well, financial investment. May mga investments na rin ako. Yung for future. Pero yung what I value the most is yung learnings ko while doing freelancing, while running the WFHR, and yung parang seeing other people succeed because of me. Parang it's very parang unbelievable na parang parang this person is now earning 100,000 dahil sa akin, ganyan, di ba? Yes. So ikaw din, di ba? You can also say that, di ba? Yung mga kina-coach mo, di ba? So that's yung most fulfilling. That's what I value more than yung investments or yung bahay or whatever. Si Jaya, ako din, di ko pa natapos ang VA ko. VA Bootcamp. Yung bootcamp. Na nagka-work na ako now, 7 clients. Hindi niya pa natapos yan. Paano na lang kung natapos? 7 clients. Tapusin mo na. Baka 100 clients. Kaya, tapusin mo na yan. Si Janelle, Sir Jason, your bootcamp helped me to have skills to start as a VA. Through your videos, I had patience. Kasi freelancing is not easy. Not everything is served in a silver or golden platter. Kasi ikaw na yung maglalagay ng skills mo sa golden platter so that we can offer it to our future clients. Wow. Tama din. Tama talaga. It requires patience. Sobrang patient ka dapat. Oo. And anything, I always say anything that's worth it, diba, is worth struggling for. It's worth fighting for. So if it's the hard, well, the more parang the risk and return yun or effort and return. The more effort or the more profitable something is, the more fulfilling something is, the harder it will be to achieve it. Yun. Correct. Elizabeth Godinas, mas inspired po kasi taga Cebu at USC grad din si Sir Jason. Kaso mas nauna ako ng maraming taon. I was also hesitant to start following the free courses last year, but was relieved when I saw the postal address, Dalahog, Cebu City siya. Mas nagtiwala siya ng taga Cebu. Kasi walang scammers to sa Cebu. Ganun ba? Okay. Nasa Manila lahat. Ginecelle Ruth Macaranas. Itatanong ko lang po kung sakaling mag-join po ako sa Complete Value for Bootcamp po. Yung Complete Best Value po ay may sasuggest niyo po ninyo sa aking beginner, or should I go for the accelerated most popular in learning VA Bootcamp po? I'm very interested to join po kasi I am an OFW na kararating po ng Pinas. Thank you po. Well, sagot ko dyan is if you think the skills, or if you're interested in the skills sa Complete, get Complete. Maraming kasi dun. Oo, maraming value siya. So yung English course, yung bookkeeping course, writing, basic SEO. So if you find value in those, then might as well just go for the Complete. Kung may budget ka naman, go for Complete na. Oo. Si Jeff Bacolod na skip mo ata to. Where? Sige. Hola, Jason. Greetings from Barcelona. Question, when will you drop by and stay with us? Nasa Barcelona. Nag-message kami ni Jeff. Diba? Oo. Nasa Barcelona kami last month. Baka sa next Europe trip kasi naubos na yung pera namin. Sama mo ako sa Sabi mo si Jeff. Girlie, sama mo ako. I-book mo na ako. Joke. Sabi si Pinky. Question, Jason. Can you share with us your typical day and can you give us productivity tips? Typical day daw. Nagka-cards. Naglalaro. Work game. Yeah, typical day niya. Hindi naman. Typical day. Ano bang typical day ko? Iba-iba every day. Pero at the beginning of the day, nag-check messages, emails, ganyan. And then I only... Nag-scene zone, ganyan. Scene zone si Anna. Kaya nga. Yung one critical thing is I don't, as much as possible,
I don't check social media or messages or emails during the day at all. Beginning of the day lang, tapos minsan end of the day. Kasi nakaka-distract sa productivity. So, beginning of the day, and then I get on. May to-do list naman ako. I already know what I'm supposed to do, supposed to get completed. And one thing that's very important if you want to be productive is having your to-do list. May lista ka of what you're supposed to get done. Kasi, like, what a lot of people think is that, hey, I can just relax, ganyan. Pero once you have yung internal pressure of having a to-do list and having parang a list of things to get done, you say, okay, I should get this done. And I always get things done as fast as possible. Yun ang ano ko. Pabilisan ng trabaho. Karaming siya And minsan may mga mistakes, pero for me, mistakes are okay. So I get one thing after another done as quickly as possible. So yun ang productivity ko tips ko. Don't try not to stay on social media or messages, and then just have that list and then run through it as fast as possible. Yan, Pinky, yain mo. Ito naman si Elaine Joyce Jimenez Ines. Very humble and inspiring. God will surely bless you more and more. Thank you, Elaine. Blessed na blessed yan si boss. Sabi ni Jason Diaz, I agree. At first, hesitant din ako. Din ako mag-enroll nung una. Nag-away pa kami ng asawa ko. Lagot ka. Away sa asawa niya. Baka daw sayang ang pera. Pero pinush ko talaga. At first, personal VA lang ako na walang knowledge. Guts lang. Pero now may weapon ako after enrolling the courses. So yan, may nag-away dahil sa'yo. Pero kumita naman siya. Naman siya ngayon. Siguro masaya na ang asawa niya. Nakuha na yun ng benefits, di ba? Oo nga. Ayun din ako nung una, parang akala ko wala ding actually mangyayari. Pero malaki ang balik. Kaya mag-enroll na talaga kayo. Enroll na kayong lahat. Wow, lahat talaga. Lahat na ang nanonood. Ako din naman, hesitant din ako sa courses dati. Especially before. Now, parang nakita ko yung value with enrolling with the right mentors naman. Kasi may iba naman na example, like sa mga right now, I enroll sa mga business mentors, ganyan. May iba na you can tell na hindi they haven't done it. Wala silang they haven't done it themselves. Parang kinlate lang nila tapos hindi pa naman talaga na so it's important to find the right mentor. Pero if you do, it's worth it naman talaga. Yes. Ito si LJ. Sabi ni LJ, because of Jason, I achieved my first 100K month last year. Now I'm on the road to achieve my first 500K per month and finally visit Europe soon. Wow! Sabay-sabay tayo, LJ. Sama tayo, bossy. Nice. Ayan. Si Leia, what was your biggest challenge sa freelancing? Dami ng tanong, bossing. Parang di tayo matatapos nito. Biggest challenge? What was my biggest challenge sa freelancing? Well, I guess one thing sa akin, like philosophy ko, is I don't really see things so much na mga problems or challenges. I just parang when I'm faced with a challenge, I just do things to overcome the challenge. And ganun lang. So I can't really say what was my, kasi of course naman I've had difficulties like with getting some jobs done, with getting some jobs completed. Pero I always make it a point to learn more, to work harder, ganyan, and get things done. Ngumingiti lang siya, tapos tatahimik. Yun lang. Ganun lang siya. Pag may problema, wala lang yan. Yan si bossing. Sabi ni Iris, invest on education talagang important. Thanks to bootcamp and masterclass, I'm slowly reaching my dreams. Yay! Sir Jason, how many hours do you spend every day for work? Thanks in advance. Di ko mabasa yung pangalan niya. Ano bang real name? Hindi naman siguro yung pangalan. Ang daming consonant eh. Sige. How many hours do I spend each day for work? It depends. It really depends on how much I need to get done. On average, like I'd say mga between
may mga days 6 hours, may mga days 10 hours, ganyan. That I spend on work. When on vacation, it can be between 2 to 4 hours. So it really depends. Yun naman ang maganda is yung flexibility. Correct. Pwede kang Control mo. mag-work lang ng mag-work, tapos later on bakasyon lang mo bakasyon. Oo. Ito si Eunice Lagot. Sabi niya, "Hi Sir Jason, on the email sent to prospect students, ikaw po ba talaga yung nag-i-email? Curious lang, maganda kasing strategy siya. More personal yung follow-up na mag-enroll." Di ba parang kang kinakausap, Eunice? Parang, ba't di ka pa nag-i-enroll? Nakuha ko na ni Bossing sa ganun eh. Kala mo kinakausap ka talaga. O, sagot ni Bossing. Hindi naman every single one. May system naman na ako nagsulat ng emails. Ng most of the emails. The ones you're receiving, the ones you're talking about, ako nagsulat. We have some other people writing some emails, but I know the ones you're talking about. And then yung sending naman is being done by a system. Mahirap naman because we have ang daming email niyan kaya Eunice pag kay Bossing. And we have mga 50,000 people sa email list, so mahirap na kaya lahat reply. Ubus ang oras niya. Oo. Kaka-reply dyan. Kaya huwag kayo magtaka pag minsan di maka-reply agad-agad. Lalo na kung weekend. Ayan, sabi ni Roanne, "I want an advice po. I enrolled sa accelerated course. May problem po is I'm still full-time working right now. Di po ako gaanong mag-focus sa course. Do I need to resign po to be full-time freelancer? Looking forward po talaga ako to be a successful freelancer." Well, you don't para maging full-time freelancer, pero you don't need to be a full-time freelancer. That's the thing. You can I don't know how your schedule is, but the course can be finished in a month or less, even if you just watch it on weekends, diba? If you actually parang allocate time to it, let's say mga 2 hours Saturday, 2 hours Sunday, 3 weeks, 4 weeks, matatapos mo na yan. Or let's say 5 weeks or 6 weeks max, diba? So you can finish it. And like ako, when I first started freelancing, I didn't do it full-time immediately. Hindi ako nag-resign agad and do full-time freelancing. I did it on the side, diba? So you can also do something like that. You don't need to resign. But if you can resign if you have a lot of other priorities and financially parang may security ka, pwede ding mag-resign. Pero if you can always just do it as a sideline muna and then transition eventually to do it full time. Mga Bossing, 2 minutes na lang. Gusto mo pang basahin to lahat? O last advice ka na lang. Ang dami pa eh. Ang dami nilang tanong. Nagtingi ka ng tanong. Ayan, ang daming tanong. O mag-last advice ka na lang siguro. Last advice sa mga nanunood. Pwede tayo mag-extend ng konti. Sige, mga 1 hour pa daw. Oo naman. Napagod. Sige, basahin pa natin. Sabi ni Mary Jane, what is your most memorable and unforgettable experience with your clients nung bago ka pa lang? I guess one of my most memorable experiences was when I had a client who encouraged me to increase my rate. Kasi sabi niya, parang she likes it na I'm being aggressive and yeah, just be more aggressive, which is something you won't really expect. But especially if you haven't dealt with yung mga Western na culture, they're more open to that and they more appreciate it more. So yeah, that was, I guess, yung isang unforgettable experience. Okay. Ang daming tanong ni Janelle sa'yo. Question po, we want to scale our business. Me and my mom are planning to gain more clients. She will be the face, then me, and a person will do the task, and one person will do the task. She will be the face, then me, and one person will do the task. Ito, continuation na to. What's the best way to do it? Just start small. Do one thing at a time. Don't scale too fast. And then once you start you do one thing and then you do it properly. And then that's when you add another and then you do it properly until it keeps growing. Ayan. Just take it one step at a time. Yan lang. Si Jaya, big help talaga. Thanks to Sir Jason and Ma'am Anna for inspiring us. Worth it. Ang paid course talaga. Binasa ko lang akin one time, kumuha ng mga idea and building my account in Upwork. Big help.
Yay, Jaya. Mm. Leia, meron ba kayong morning or evening ritual or habit? May ritual ka ba? Share mo naman. May PDF file ba niyan? Yung PDF file ko, sige. Ano ba yung, I guess what I can share na PDF file. Sige, if you share this in your comment shared, I'm gonna give you a PDF file with yung mga best practices of top performers na lang. Ganyan. So wala siyang morning or evening ritual. Top performing best practices. May mga best practice. Wala akong ritual na ritual. Yeah, wala akong ritual na ritual. Wala. Not really. Okay. Ano sabi nito? sabi ni Eunice, opo, nagulat ako sa Eunice, baon ka ba sa utang? May sumagot niyan dati. Alam mo. Tanong. Natawa ako. So, yun na nga. Kasi masyadong napaka nung email. So, sabi ni Elaine ulit, what is your focus or niche in freelancing? Right now, I'm more focused on launching my own things. Pero online marketing was my last na focus. Okay, sabi ni Elizabeth ulit. Sir Jason, I'm sure you also put God in the center of your life. Kaya ganito ka ka-blessed. Active ka pa rin ba sa church services? I go regularly, pero I'm not, active ako sa website. Active ako online kasi nagta-travel ako. Dati nag-part na ako sa ministry, pero right now yung ministry ko is yung website. So, doon ako active. Okay. Si Robert, okay lang po ba? Starter lang muna kunin ko sa bootcamp as VA. Medyo gipit tayo ngayon. Next time po kukuha ko ng accelerated to gain more knowledge po. Isa pa po pala na indefinite suspension po yung Upwork account ko. Wala pa po kasi ako alam noon, hindi tulad ngayon, kahit papaano, meron na po akong natutunan sa inyo. Lalo na kung nakapasok na ako sa bootcamp. Pwede po ba akong gumawa ng another account sa Upwork if ever? Ang haba. Thanks po. Okay lang yung starter. Ako starter lang ko, Robert. Okay lang yung starter. And then you can upgrade later on if you see the need for it. But you can start as starter. Regarding yung suspension mo, may mga tips tayo sa bootcamp na you can take a look at. Pero yeah, once you start, you're gonna get those tips. And don't advice ko is don't really do anything yet until you get to that part sa course na we ask you to create your account and start applying. Kasi yun ginawa ng iba is parang super excited sila. And then they just go ahead. Pero take your time and just until you reach module 12 or 13 nata na we ask you to do that. Ang dami na nag-share. Tapos sabi ni Merly, after enrolling accelerated, how much will be the cost then if I upgrade to complete? Yung difference lang, diba? Difference ng price ng complete. 6,000 ata? 6,000 I think 6,000. Correct. Si Mary Chris ulit. I'm really interested in joining the bootcamp, but at the moment, I'm still saving para makabili ng laptop. Okay lang ba if I will use a tablet to join? Kasi sayang internet sa bahay, punta sa internet cafe. Anong uunahin ko? Bootcamp or laptop muna? Parang kailangan yung pareho. Pero mahirap na if mag-boot. Pwede naman mag-bootcamp ka if walang laptop, pero paano mo ma-practice? Cafe ka muna, siguro internet cafe. Ay, pupunta pa pala daw. Sayang nga naman papupunta sa internet cafe. Oo. If you're gonna decide on laptop or bootcamp muna, mahirap kasi if magnunod ka sa cellphone or sa tablet, hindi mo ma-practice yung unless may laptop ka that you can practice what we teach you. So I'd recommend you have computer, either laptop or punta ka sa cafe. Kaya. Chris, we'll send it baka sa Friday. We'll send you via DM on Messenger. Send yung mga guides ka. Minsan late, pero send pa rin. Send pa rin. Sabi nila, nag-invest po ba kayo sa PSE? Anong PSE? Stock Exchange. Philippine Stock Exchange. May mga mutual funds ako sa PSE and sa US din. So, both. Ayan. Sir Jason, what's your advice? Sabi ni Lennon, what's your advice to all newbies who are still doing the starter bootcamp at this time? Kaya lang ba makakuha ng first task as freelancer?
advice ko is, if you haven't been hired yet, then join the Hustle Challenge, yung start ni Holly. Oo nga. Oo. Ayan. Kasi yung lahat na nag-join sa Hustle Challenge na hire. So, oo nga, diba? Yung first, yung isa lang. So, oo. So, sabi ni Robert, thank you po. Sir Jason and Ma'am Anna, will you share as a PDF of this live seminar po? Thank you po. May, ano naman siya, di ba? May recording naman. Recording naman. So, hindi mo kailangan share. Uulit mo ulit siya. Hi, Sir Jason. Shared na po. Sinend niya na email niya. Okay, nagpasiguro. Sabi ni Mary Jane, siya nag-start nga daw ng bootcamp internet cafe lang. So, tapos nag-enroll siya ng complete. Tapos wala pa pala akong laptop. Ayos! Inuna niya bootcamp kahit wala pa siyang laptop. So, kasi naman talaga, marami naman ding way. If ever. Kung nasa sa'yo yung anong gusto mong i-priority unahin. Kung bootcamp ba or laptop ba? Diba? Pero, iba kapag complete. Ayan. Parang kapresyo na ng laptop yung complete, diba? Pero inuna niya yung complete. So, Pero believe ako. Kaya nga. Okay na rin si Mary Jane ngayon. Alam ko nga. Medyo, paano na rin yan? Pa 100K na rin yan. Lapit na. Si Mary Jane, di ba yung nanalo dun sa contest na may baby? Siya yun, di ba? Sa contest mo sa picture din siya. Siya yun. Interview mo na yan. Sige. May interview na ako, may nakaschedule na akong 2, pero malapit na yan si Mary Jane. Sige. Kontakin ko yan. O ano nang last advice mo? Gusto mo pa ba magtaga mga 1 hour pa? So, yung advice ko is very simple lang naman. Kasi like ako, mahilig ako sa mga simple stuff. I'm not very much into yung super complicated, yung mga like, and I'm not saying na mali siya. But I know there are people na nag-work naman yung mga complicated mga stuff. But for me, it's really simple, diba? You just, whenever you see something na kinaya ng iba, diba? If you look at me, if you look at Anna, if you look at LJ, if you look at like John Pagu, if you look at Liberty, and you see people who have succeeded, who are successful, or Nix, you can see what they've achieved. You can see how they got where they are. Like you can look at me, see how I got where I am. You can watch their interviews, and you can create already a set of steps. What you need to do. You need to do this. You need to do this. You need to do this. And all you have to do is follow that. Is remove yung mga. Is to follow that. Even if you feel discouraged, even if you feel demotivated, it'll all depend really on your discipline, on following those steps in order for you to achieve your own success. So you can really achieve anything that you think, anything that's possible, and anything is possible. It's just you yourself that holds you back. Tama. Agree. So, magpapasalamat na ako sa iyo, Mr. Jason Dulay, sa pagpayag mong magpa-interview sa akin. Kahit na no-split ka sa Tagalog. No-split ka ba? Hindi naman, di ba? Kinaya mo naman eh. Malamang marami rin. Nasunog lang ako. Oo nga. Hindi nasunog, di ba? Napaso. So, malamang marami pa rin na-inspire sa story mo. Sa Tagalog mo pala. Hindi, joke. Sa story mo. Sa story mo. So, we're wrapping up na. Wrapping up na tayo. Sige. We can invite lang ako, bossing. Ako na. On next Wednesday, manood ulit kayo for another chess success story, si Myrtle Salvador. Another VA Bootcamp student din siya. And for those who want to work from home, you can check our free VA course at freevacourse.com. Or if you want to invest, like yung mga nagko-comment kanina, mga students namin, pwede kayo mag-enroll ng, ito yung link, www.vabootcamp.ph. Tama ba, bossing? VA Bootcamp.ph lang. Yun. So, also, please like and subscribe sa YouTube ni Bossing. Talagang promote, diba? jason.ph/YouTube. Ayan. Thank you for watching, guys. Right. And see you again next Wednesday for another Just Success. Thanks, Bossing. Bye, everyone. Bye. Bye.